intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ri 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gasset, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karaan. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter na dalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon unong liknaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupagan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulok tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito RJ Jimenez. Tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay!
Good morning! Good morning! Ay bagal daw bigat kada kayo amin na po. Maabigya Kambosan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tila lamat yung mga iparustal. Nasari balita isyutan komentaryo ni Pakar at Sari Matuan. Liknay Baloy! Siyempre nakalop na nakantabay lalangula at ating talagagig. Sari magtaryuran lingkor, magtaryuran kapabrito. RJ Jimenez always at your service. Tansay magtaryuran lingkor kapabrito Joseph Kanilang Bakani. Sinagdandat ng dati at ating tanagagik, nakakalop nakakantabay timat. Say alin na nagitposo ng Madam Charis, ang gaperom, the only one, Engineer Nixon Dakal. At tuloy agaw natin, uy, akinsi, sweldo. Akin sila at ating tanagagik, kasay bulan na Oktubre, agaw na Miyerkules, at sa taon 2025. Gaylay pulas na agaw. Kapigan labat may Oktubre 1. Ni Oktubre 15 mo alamanaya. Aga nalilikas itatakkanan to Engineer Nixon. Gaylay pulas na agaw kurang na panaon at ating tanagagig. Nan karuman at in Marapla at ICI. In Marapla at ICI at ating tanagagik. So, non-resign. Speaker of the House. Si Congressman Ferdinand Romualdez at ating tanagagik. In Marapla at ating tanagagik at ICI. No iner. Si katutan mani-imbestiga natin at satay maanumalya flood control projects ira at bansa tayon Pilipinas. Nan abulgar tanatatan tanagagig at karaklan at sikatiran Pinoy akapasnok. Akapasnok at satan niya agawa flood control projects anomaly. At antayo wala so ginawan survey na sa may tugon ng masa, may tugon ng masa survey, impaway na sa Okta Research. Karuman. Karuman. At dyan sa may resulta na sa may survey, pinmaway atatang tanagagik 60%. Mulmulag niya, abaloan ko no 100%. Akin 60% labat 60% nasaray Pinoy at akapasnok ko no. Akapasnok ira no tandatan sa korupsyon at gobyerno tayo nagkalalo la dyan Pilipinas, particularly at satan sa flood control projects. 60%. Although majority, pero kung inilaluan niya hanggang 60% labat. Sa abaluan ko, 101%. Ay wala mo nira manayay. Agda nalili ka so irap na bilayan to. Agda nalili ka so samay. Uy, naumbali at atong tanagagik at sa ararian nagagawan corruption issues. Anto? 60% lang bangatay. Natan, 30%. So, mangibabagamot, mangibubus nga na sa iliknanda, nakaramdam daw sila ng takot at pagkabalisa dahil sa issue. 30%. Ay dapat 100% mo at di ba alita siyempre antayalatan si Pilipino makpul sa puso direct Pilipino kandalante gauntan wala ramay medyo makapoy-kapoy sulik na anda kaya wala rin 30% ang ibas nga na say likna anda natatakot tira tan aligagara gra
balisa po sila sa naturang issue. Habang 9% naman ang nakaramdam ng pagkadismaya o kalungkutan. What? 9% labat? 9% labat so akalik na pagkadismaya o kalungkutan? Dapat lahat tayo. Ayon sa survey at ating talagagik, ang pagkagalit ang laganap na damdamin na naitala sa lahat ng rehiyon, maging sa socio-economic class at age groups at ating tanagagig. Jad sa tanya survey, ay discovery damat na ang pagkagalit sa korupsyon sa mga proyekto ng pamahalaan, ang emosyong mas makikita sa mga, antayon o sipa, susare mas emotional at sa issue, aray kabataan. Very good. Very good at ating tanagagik. You're fully aware. Now you're fully aware of your rights and siyempre araray ay kalanguran at ating tanagagik sa ibabagadalante araraya. So future sikatura so sikaraso kaimbuasan nasa Pilipinas at ating tanagagik. Di ba? Ang sekwanto ng Dr. Jose Rizal, ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Si kare mangitalindag, mangituloy. Nasa ipangipakurang na sa bansa tayong Pilipinas. So karaklan, puro kabataang Pinoy at ating tanagagi. Particularly, yung mga Gen Z at Millennials. Very active ang mga Gen Z at Millennials actually. Diyan yung bansa, pigara may bansalan na balitan tayo, say manunaan, yaman po protesta at sari karkarsada, no agdalabay may leader da, Gen Z. Gen Z. Ni walalay bansa, inderman na bansa, Afrika amuman, walay sakya bansa ditan, at Afrika, batik. Batik lang may Prime Minister da, nung iproprotesta lang na sari kabyangan na Gen Z. Kapigan lang bangat na iman, Jamaica at Asia, walay inarlaman niya banda India man amo hindi. Nalilingwa at Nepal. Nepal man, nalilingwa at atang tanagagik, inakal damat, irarami kurap. Iray opisyalis da, sa angin daulo, Gen Z. Natan, resulta mo ni, nasayay survey at atang tanagagik, papoy mo, 83% ang nagpahayag naman ng pagsuporta sa desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ilantad ang korupsyon dahil ito ay mahalagang hakbang nila upang maibalik ang tiwala ng publiko sa pamahalaan. It is very good. At ang labalanti kapaborito, RJ, sekwan tayo, at may nosipay manunan makababay ng saya, siyempre samay mangidadaulo kinatagtuan ng nirayan. Anyway, sa kwandamalanti at Espanyol, mas bali tarde kinungka. It is better late than never. Kumusta biyahe mo eh? Okay. Ka-traffic. Traffic. Ito. Ano naman? Okay ma, so dalan. Sa kwangkulanti. Basta nang gapi gwardyad dalan, ang gapi traffic. Pero sa kwanda mo balata, wala may abasa ki post da. Dalan mo may dancing puso. Di tanod lukaw. Always dancing man every morning. Kasi kung kumat, okay, that's good kasi pinaka-exercise tumala. Diyan edad tumala lagi, that's a good exercise for him. Man dancing ditan. Actually, walay kinto walay sakob na layag to Siguro mandudengal na music. Music. Ano ang kumpas mo? Ang kumpas, ang kumpas. So, si katutan na tating tanagagik. Reaction labata. Sa wala may abasak lang tika paborito. Impose mo na sa kaya PNP official si konto. Kaya po namin inaasikaso ang wait lang. Kaya po namin inaasikaso yung tawag to at atong tanagagikay. Ang traffic kasi hindi nakakadaan yung mga pedestrians. Itong babaliw pedestrian lanes. Kasi kung kumatudnunot ko, ay kwan lang yan. Nasa driver na yan.
Magano, mapilit. Mapilit yung tatawag ay. Sige, sagot mo sige. na yung magano. Okay. Paano importante? Sige, magano. Paano mang-invite? Yung kape. Di ba? Kanyan lemon report. Okay. Abalang ko ano siya pa natin tatawag. Okay, duman numero amo sino sir? Duman numero amo, tubalo lay numero to ng kapaborito, amor diga. Tisentulit atin talagagi dengalan ti paso sa kay report malalapod da paway na stasyon. Wadya si kapaborito amor diga. Kapaborito amor, go ahead and good morning. Yes, good morning kapaborito. Isang nakakalungkot na balita na naman. Oy, bakit? Ang namatay dahil sa disgrasya sa motorsiklo. Oy, Kung saan ang biktima ay isang minor de edad na binatilyo na nawalan ng kontrol sa manibela ng kanyang minamanehong motorsiklo sa may barangay road ng Limansangan, Alaminos City. Sa investigasyon ng pulisya, ang 16 anyos na biktima ay humaharurot umano. Ang takbo ng minamanehong motorsiklo hanggang sa biglang sumemplang ito at bumagsak. Ito ay ayon sa pahayag ng witness. Ang biktima ay nagtamo ng matinding pinsala sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Naitakbo pa ito sa Western District Hospital subalit hindi na umabot ng buhay. Hindi pa matiyak sa ngayon ng pulisya kung ang biktima ay nasa impluwensya ng alak nang maganap ang insidente. Napag-alaman din na wala itong suot na protective gear gaya ng helmet. Self-accident ang pangyayari ayon sa pulisya. Samantala, isa namang driver ng tricycle na kulong-kulong ang namatay matapos na mabundol naman ito ng isang closed van. Ito ay naganap naman sa may barangay Unzad, Villasis, Pangasinan. Sana ko ang impormasyon kay Police Master Sergeant Ruel Domingo ng Villasis PNP banda alas 2:10 ng madaling araw nang maganap ang insidente kung saan ang tricycle ay tinatakang lugar at nang biglang tumigil ito dahil aayusin yung natanggal na kadena ng kanyang sasakyan ay aksidente naman itong nabangga ng closed van na paparating. Ang biktima nagtamo ng matinding pinsala sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Naitakbo pa ito sa Ordaneta District Hospital subalit idineklarang dead on arrival. Hindi naman nasaktan ang sakay nito na si Nap Oranza, 38 anyos, at ang driver ng van na kinilangan si Razil Tumanan, 38 anyos. At hindi naman umano lasing ang driver ng van ayon sa pulisya. Kasong reckless imprudence resulting in homicide ang posibleng kakarapin ng driver ng van. Pero ayon sa nakuha nating impormasyon, kay Police Master Sergeant Domingo, magkakaroon ng pag-uusap ang pamilya ng biktima at ang driver ng van sa araw na ito sa naganap na insidente. Okay. Ako po, si Amor. Kapaborito Amor. Yes. Wala na pala si former Bunuan Gaset punong barangay Caprico Mejia, no? Oo, yes. Sumakabilang buhay ito nung Saturday kung hindi ako nagkakamali. Oo. Okay. Saan ngayon yung saan nilalamaya? Inaraaro lang natin may bangkay eh. Diyan ito punta. Diyan highway. Diyan Bunuan Gaset Ay, Labat. di matabungda. Oh. Yan nga. Nalungkot yung mga kabarangay natin dahil nga matagal din siya naging kapitan ng Bunuan Gaset. Yes, oo. Ilang years din naging kapitan yan. Actually, nandyan pa tayo sa kabilang station no, nung siya pa kapitan yan. Matagal-tagal na rin. Okay. Okay, thank you so much sa Kapaborito Amor Diga. Okay, ako po si Amor Ligas Pidiga, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Aksidente Po, dalan. Kapaborito Amor. Ayan, kaya ingat-ingat po kayo sa pagdadrive ha. Lagi naman yan, lalong-lalo na sa mga motor. At Yes, kung nasisiraan man kayo, tumabi kayo, itabi po ninyo yung mga sasakyan, naayusin nyo. Tapos meron naman, di ba mayroon yung emergency na mga gamit, yung triangle. O i-post nyo sa gilid para hindi kayo masagasa. Early warning device. Importante po yan. Kaya nga po pagka Pero nagpaparehistro. tricycle yun, baka wala. Dapat meron Garong, din. kulong-kulong. Lahat dapat Oo. meron. Pero sa kotse, automatic yan. Matic yan. Kasi pagka nagpaparehistro ka, Kung nagre-renew nahuli ka ng ka, registration. May violation yan. Laging ini-inspect yan kung meron ka yan. Isa yan sa mga tinitignan kung meron ka. Pero karamihan sa tricycle, wala.
Yun lang, nakakalungkot. Kasi, Mura lang po yun. Hindi ata required sa kanila eh. Wala eh. Dapat sa four ma-required na wheels rin. lang eh. Dapat tama ka, Oh, ma-required. ma-require na rin dapat para iwas sa disgrasya. Nakakalungkot lang kasi siyempre buhay pong pinag-uusapan natin. Yes. We have but only one life. Yak wandalanti ka paborito Ajay. Sana kung buhay natin parang pusa, siyam kwanda. Bali-bali. Agaw natin tanagagig. Pero siyempre, kahit siyam yan, may hangganan din. Kaya nga hanggang 9 lang eh. Di ba? Tuloy tayo sa survey. Ang pinakamataas sa porsyento ng suporta ay mula sa National Capital Region with 91%, na sinusundan ng Balance Luzon with 90%. Sa kabilang dako naman, isa naman sa dalawang respondents o 46% ang naniniwala na ang isang independenteng commission, gaya ng Independent Commission for Infrastructure, ang pinakaakmang manguna sa investigasyon. Talaga naman Ang tugon ng masa survey ay sinagawan mula Setyembre 25 hanggang 30 na nilahukan ng 1,200 na adult Pinoy na isinailalim sa face-to-face interviews. Pero sana ay live telecast din. Talaga, tiwalang-tiwala kayo sa ICI. ICI. Kasi hindi nila, di ba, yung in-interview about dun sa nangyari, sa pagharap ni former Speaker Romualdez, yun na lang parang pinaka-spokesperson ng ICI. Ang humarap na siyempre pinabulaanan ni ni former speaker. Siyempre wala siyang kinalaman about that, pero baka maging star witness pa. Yun na nga tatunayin natin, kapaborito Ajay. Ang tanong ngayon, kasi after na nag-appear si former speaker Congressman Ferdinand Romualdez sa ICI investigation at pagkatapos ng mga hulabalo na idinahawit yung kanyang pangalan directly or indirectly, mga kapaborito, doon sa flood control fiasco na yan, na kung saan mayroon pang bag na maraming basura. Wala daw yun. Allegedly. Sa kanyang bahay, nung sabi nung isang star witness din, kapaborito Ajay, with all of that, payag ba kayo ngayon na maging star witness? Si Congressman Ferdinand Romualdez, the former speaker. Sinong mga inaano niya? Kasi may mga pinangalanan din daw na mga congressman ata. Sa mga insertion na yun. So, ano to? Yung tanong na ano to, di ba? Ano nang mangyayari? Di ba? Nung may nakausap ako, nung sa Quadcom naka-live telecast. Bakit ito hindi? Yun na, bakit diba, yung coverage? Kasi tao na magsasabi Kasi pag napakinggan niya, titignan naman nila yung body language mo, facial expression. Sila na yung magkukonclude. Gagaw sila ang sarili ng conclusion. Di ba? Di ba ka manangan kung nagsasabi ka ng dapat totoo, hindi. Very transparent. Kaso ito nga, sabi at direkta na galing sa sayo. Yung sinabi mo. Hindi yung may parang magsasabi na lang kung anong nangyari. Magsasalita for you. Magsasalita na lang. We will never know kung anong nangyari talaga doon. Baka mamaya siyempre edited na yan. Sasabihin lang. Yun na nga ang pinangangambahan natin. Saka diba sabi nila, lalo na, we cannot deny the fact na siyempre si former speaker is malapit sa Malacanang, considering the fact na siya yung yun yung mga agam-agam. Siya yung pinsan, kamag-anak mismo ng kasalukuyang Pangulo ng Pilipinas sa Gontan Kapaborito. Kasi diba sabi nila, in the past, nakita rin natin kung paano idepensa yung pangalan ni Congressman Romualdez sa mga aligasyon na kinasasangkutan niya, lalong-lalo na dyan sa flood control. So, hindi natin saan mo ba mahuli yung isda, diba? Sa sariling sana, kung naka-live. Kung naka-live. Kasi doon, di mo yun ma-edit yun yung sabi nila, kasi hindi mo maalis yung agam-agam nga na baka ang sinasabi lang yung, di ba? Yung pabor o kaya yung hindi makakasira. Siyempre, yung side lang nila. Parang ganoon. Pero pag nakikita mong
live yan, Oo. siyempre. At diba? ano ba yung mga tanong sa kanya? Yes, Kasi isa pa mga yun. gusto rin nating malaman kung ano yung mga tinanong sa kanya. Oo. At ano yung mga concerns na ni-raise nila Yes. sa isyung yan. At natanong ba siya kung bakit nadawit ang kanyang pangalan? Kaya sabi nga ng iba, buti pa sa Senado, sa Quadcom. Makikita mo agad, di ba? Mapapanood mo. Pero Diba? ang sagot ng Malacanang dyan, Kapabrito RJ, bahala na daw ang Department of Justice. Kung maaring maging state witness, si dating House Speaker Martin Romualdez, dyan sa isyung yan. At sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na nakasalalay sa magiging salaysay ni Romualdez sa ICI kung maaari ba itong maging state witness o hindi dahil ang DOJ ang magdidetermina batay sa kanilang pamantayan. Nako, dyan nga nag-ugat yung you can bend the law. Bend the law. Dahil dun sa Sometimes we can bend the law. Dahil dun sa star witness na yan. Di ba? Ano yan? Diskaya ba yun? So Diskaya. Nako. Kaya ang tanong din ngayon, Kapabrito RJ, may kahihinatnan ba talaga ang ginagawang investigation ng ICI? Yun nga eh. Kung sakasakali... Pero doon sa binasa mong survey, marami pa rin marami pa rin parang may kumpiyansa pa rin. May kumpiyansa pa rin. Of course, let's give them the benefit of the doubt. Kaya kwandalanti ka Pabrito RJ until proven otherwise. Kasi the name itself independent nga eh. So, walang nakikialam. Sana. Parehas tayo. Sana. May kasuldungan to lamat eh. Sana. Kasi independent nga eh. Walang dapat makialam. Dependent nga yan eh. Oo. Di ba? Yes. Sana. Sana. At sana, mag-decide din sila na i-on air. Yun nga eh. Let the people see and hear those witnesses na iniimbestigahan ng ICI. At lalong-lalo na, sabi nga natin, 60% sa mga Pinoy, galit talaga sa nabunyag na flood control anomaly na yan. Although hindi pa tayo satisfied dan sa 60%. Sabi ko nga, dapat 101%. So meron pa ring mga Pinoy na talagang... yung walang pakialam siguro. Nangyari. 40%. Bilayda. 40%. Pero dapat tayong makialam sa isyong ito dahil apektado tayong lahat dito. Yes. Di ba? Magkayag ng damdamin. Yung mga perang yun kasi na nawala. Yes. Sayang din para sa ikaunlad ng Pilipinas. Oo. Sa gagawin na sanang magagamit na sana natin yung perang yun sa pagpapatay pa ng mga magagandang classrooms para sa mga kabataan at nang mabigyan sila ng magandang kinabukasan, magandang edukasyon. Nagantan ka Pabrito RJ. Kasi sila yung susunod ng mga mamumuno sa ating bansa. Pero pag ganito dapat ihanda natin sila. Kaya lang pagka ganito naman ang nakikita nila na naimatunanda ka Pabrito RJ, nalilik na da. Antoy awawin na bansang Pilipinas na ani. Antoy pawayan tayo na ani. Yada sa murang edad. Di ba? Mansan siya, yaon niya, walay korupsyon niya na yun. Naibabangat lara. Pero Los Vinos, ikakunta, wala na eh. Kunta, wala na eh. Di ba? May jada sa susangka mulagan niya may posisyon at SK, di ba? Nakuha mo yung gusto kong sabihin sa na SK. dapat sana walang makialam. Dapat sana sarili nila. Pero, di ba? Kinukontrol pa rin sila. Yun, nadali mo. Yun ang gusto kong sabihin. May mga moves tayo, ginagawa tayo, kaparaanan para magkaroon ng, di ba, sarili nilang pag-iisip sa murang edad. Alam na nila kung paano ang naituturo sa murang edad. Yun na. Dahil tama ka, may kumukontrol na. Bigyan niya sila ng freedom. Wala. Para matuto sila. They can stand on their own later on kapag pagdating ng panahon na sila naman ang mamumuno. Karamihan na. Mas naimumulat mo sila sa maagang korupsyon. Di ba? Kasi kinukurap mo na yung isipan. Di ba? Ay, nako. Buhay. Sana ituwid natin kung ano po yung dapat nating ituwid. Nako. Nakapoy ang kalabat.
Paluri mo tayo iski at yung kontrol na ay sumamaliwa iski chairman, di ba? Meron lang parang Ito yung project nyo. Ito yung gagawin yung project. Ganun. Tapos ito, rekomendasyon ni ganitong politiko. Paano yun? Lalo na sa Nasaan federation. Ay, wala. Ay, nako. Sige. Ay, buhay. Untuli, sulik na ay bali at atin talagagi kaya rin ni Nasaran Pakabatan Paimano, malalabanid saray, manangan tabay. Ang puta-putang Iran Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iran Sonata. You're all I can think of, every cup I drink of. Son, ang puta-putang Iran Informasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say, tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Tanjat Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station.
WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy at ating talagagig sulik na ibaloy alas 8:06 sa oras tayo. Siyempre, kaulap kantabay ni Sari Magtaryorang kapaborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tansay Magtarilingkor, Magtaryon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Neng, inakalandala at ating talagagig, speaking of aksidentera, inakalanda na lisensya, aglambalot makapan na drive na luganan. Nanunutan nyo ni Mike, nanunutan mo kapaborito Ajay, may driver na sa may electric vehicle. Ya nakarton na tinumbok tan tinalapos, may akabanggad si kato, ya 15 anyos. Ya estudyante, ya manmamaniho na sa may motor. Inusilanto niya. Yes, Binangga inusilanto. to. Oh, Santo Binangga. Talagang dinisgrasya to. Sa desisyon natin na sa Land Transportation Office, perpetual disqualification sa pagkakaroon ng lisensya laban sa driver ng kotse. Meratan kasi pawag. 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 May papasnok. May papasnok. Yan o, nanpasnok at disgrasyan to kanila laingan. Singawalay criminal instinct to. Oo, tas siyempre ginagala eh. Di ba? Yes. Nathan, aman, perpetual disqualification. Now, in fairness naman, doon sa driver ng electric vehicle na yon, pinatawan din po ng parusa yung estudyante kasama na yung tatay. Kasama na yung tatay. Bakit? Ang sabi ng LTO, kinansila po ng LTO ng 1 buwan. 1 buwan ang lisensya ng ama ng estudyante dahil sa pagpapahintulot nito sa anak niya na magmaneho ng motorsiklo nang walang lisensya at helmet. Dakultan So ganun pala yon. Pag ang nang maniho yung anak na walang lisensya dahil hindi pa pwedeng kumuha ng lisensya, minor de edad, pwede pala napatawan. Pwede yung tatay. Pwede yun. Okay yan sa mga barangay ngayon, tulad doon sa barangay namin kapaborito. Ang dami, di ba? Yung mga nag-i-school na mga high school pa lang. Barangay Balugo, barangay Basing, barangay Amangkuro, barangay Dulag. Ongoing, massive po yung operation ngayon ng ating kapulisan doon in coordination with the barangay officials na sinisita at hinuhuli yung mga minor de edad. Yun, na nagdadrive ng motor. Kasi ginagamit na nilang service yan sa pagpasok eh. Yes, lalong-lalo na sa amin kasi may national high school doon. Dapat lang. May national high school doon. So, ngayon, sinisita ang mga to. At sabi ko naman, maganda naman yun. Yes. Maganda yan na nangyayari dahil, siyempre, kuminsan yung mga kabataan kasi agresibo sa pagdadrive. Tama ka. Agresibo sa pagdadrive. At minsan, karamihan sa mga to, hindi alam yung mga panuntunan sa paghawak ng sasakyan. Ang alam nilang magmotor, ganun na lang yon. Pero yung mga road courtesy, mga ganun, hindi nila alam yan. Di ba? Wala. Basta, yun yung problema, kapaborito Jay. Kaya, daydayon team at sa tanso kampanya, yagagawin na natin kapaborito Jay. Tapyan dyan actually, that is for the good. Nasaray kalanguran and for the good of the barangay. Nagkalaro-lara may iingal yatambutso. Araraman. So sakya
makatulog matod barangay kapaborito ajay. Yun unmodified na tambutso. Tambutso may patagay amay no natumbok mo at amay sibuk to. Ayun lang lupam. Ay socialist araraman suurulan. Dapat iyakarmut irat madbunag. Halimbawa, nakamotor ka, nakamodor din. Pag traffic, tapos natapatan mo, agay, may bugay tambutso to, jad lupam, sulalan to. Kasi may pimatagay yun. Umpurma kuno may motorsiklo da. Ay, socialist. Nako, bawal yun, di ba? Kung ano yung original, yun na yun. Actually, sa amin, halimbawa sa amin, sa Barangay Basing, meron pong kanyan, resolution na declaring barangay ordinance number 3 series of 2025 of Barangay Basing entitled isang ordinansa na nagbabawal sa mga minor de edad na magmaneho ng sasakyan at sa sino mang tao na nakainom ng alak habang nagmamaneho sa loob ng Barangay Basing at pagpapataw ng kaukulang parusa sa paglabag nito at within the conferred powers of the sangguniang barangay to enact. Yun. Meron tayong kondyan. Merong existing na ordinance or resolution. Maganda yan. Para sila na manghuli. Although may national law na tayo na bawal. Oo, bawal talaga. Pero pinagtibay. Yes. Ganun po yun. Pinagtibay po yan. Kaya ingat-ingat po tayo mga kapaborito. Tulad niyan, minor de edad, disgrasya to may sakay. Actually, ang reaction sa mga tao doon, sa ilik na anda kini, mixed kapaborito ajay. Ang although may kasalanan din talaga yung electric vehicle driver, pero hindi tarata may rason niya singa pikuwot kung wala may kwanda nog to dinumbo ada dumbuon. Dumbuon. May mga ganun na pikuwot. Pero sa kwanda fair enough. Okay. Maganda yung okay yung perpetual disqualification at tama rin na napatawan ng parusa yung nakabangga. Siya nga pala kapaborito Joseph, yung mentalidad na pagka nakabangga ka, nabangga ka, abangga ka, tanggap lisensya, kasalanan mo, hindi ho sa pulis, kahit tanong yung pulis, basta ang imbestigan nila doon, ikaw ang nakabangga, ikaw ang may kasalanan, yung walang lisensya, sagutin mo yun sa LTO. Yes. Baka ang akala ninyo nakabangga kayo. Konti lisensya, isang pangkasalanan nun muna Pagdating dyan sa pulis, ikaw ang nakabangga, di ikaw may kasalanan. May lisensya man yan o hindi, ang pinag-uusapan dito, binangga mo. Kasi di ba wala raman niya mentalidad. Aggravated pa nang hindi mo pagkakaroon ng lisensya. Hindi, yung pangkasalanan ng tumakin, nabangga ta kasi rin, tanggap lisensya, makin mamamaniwa ka yung mga rason na yun. Sagutin mo na yun sa LTO, pero yung pagkabangga mo, yun ang sasagutin mo. Ganun yun. May kaso ka nun. So malinaw po yun para sa mga motorista po at ingatan po lagi na sabi nga natin kapaborito RJ, pag nagda-drive manunalawa so sa may butol na ulo. Pasensya. Kasi nga sama pero andito nasasalim mo tawa maganon talagang umpatang sa ulo medyo dalan. May gitenda ka, katenda ka. Yes, wala ra may umanya instances. Talagang yun umpatang mo sa ulo pero na-experience ko. Sa importante, may mambilang ka. ano, Talagang kontrolon mo yung sarili ka nakalmaikin mo. Kasi na-experience ko na rin. Ako rin. Nung wala rin nakakabig tayo motor pagkapaborito pero sabi ko lara may lusot-lusot. Importante pag-usapan. Yes. Pero siyempre pag andun ka sa point na yon talaga naiwasan hybrid ka mo. Pero iwasan nyo lang yung magmura. Hindi maganda po yan. Natalusan mo ng motorisika nung binusinan to kanduko-duko agay laingal sigabay tuman niya ibaga pero galit na yun. Galit yun pero pag tutut thank you mga ganon. May mga sa busina pa lang maintindihan mo na di ba? Yung pinagbigyan ka. Tapos tutut ganun lang. Thank you. Ako kuminsan ginagawa ko. Diba? Hindi busina, yung flash. yung ang tawag doon, yung flasher. Dalawang beses, tuk-tuk. Ibig sabihin nun, thank you. Thank you. Ganun Pero pag binusinan to ka ko maingal na may diin. Mamapasok lang. Mamapasok na. Pero kalagi.
Tapen Ay, agka natumba. Ay agi. Basta panatiliin natin yung kortesiya sa daan. Yes. Napaka-importante lagi yan. And by the way nga pala, happy birthday. Happy birthday nga pala. Gusto lang nating batiin ng happy birthday si our good friend Grayson de Venecia. Happy birthday, Grayson. Ang ganda ng birthday niya. Oo. 15. 15. Sweldo. At ganon din kay Brother Manuel Binluan, dyan lang po sa may Tony's Lumber. At dito sa yun, kasama rin natin yan sa EMHC. Dito sa Dagupan, kami ni na Sir Joey. Birthday po niya ngayon, Happy birthday, Sir Brother Manuel Binluan. At saka yung kapatid ng classmate ko dyan sa Tony's Lumber. May kapatid si Kapitan ganun ba? Will Soriano ng Barangay Papagayan. Good morning. Yan. Nag-thank you sa kagad. Yan. Thank you so much, Nakikinig bro. sila. God bless kanto. Naka-monitor sila sa atin. Naka-monitor sila. Okay, good morning sa inyo dyan. Yes, good morning. And happy birthday again, brother. So, lagi nating tatandaan, safety, always, ang isipin natin while driving along the way. So, isa ang buhay, pakaingatan po natin. Oo, totoo yan. Kaya, ingat-ingat po tayo lagi. Ngayon, dumakot naman tayo sa magandang balita. Good news. Ito, good Gusto news. ko yan, pagka good news. Ito, good kasi news. Kasi nawiwindang na ako sa mga paggasta ng pera ng taong bayan. Nawiwindang ka na rin. Kasi, di ba, dapat gastusin natin sa tama, hayahayang buhay nating lahat. Of Pero course. pag ilan lang yung nagiging hayahayang buhay, marami ang kawawa. Ano yan? So, good news. Ano yung good news? Good news. Ito naman ang good news para sa lahat ng mga taga-Dagupan. Aprobado na po yung 1.8 billion pesos na 2026 annual budget. 1.6? 1.8. Tumaas. Tumaas. Pasado na kahapon, October 14, ang 2026 annual budget ng Dagupan City na nagkakahalaga po ng 1.838 billion pesos. At tinuturing nila itong pinakamabilis at pinakamaagang pag-aproba sa kasaysayan ng lungsod. Matintinunos. Yan. Sabi, pinakamabilis. Oo. At aprobado rin yung 2.66 billion pesos para sa annual investment program, calendar year 2026, yung the City Disaster Risk Reduction and Management Plan for the years 2026 to 2028. 2.6? O 2.66 billion. Billion? Billion. Pero yung budget? 1.838 billion. Yan yung 2 plus, yan yung ano yun? Hahatiin sa annual investment program. City Disaster Risk Reduction and Management Plan for the years 2026-2028 at Local Climate Change Action Plan of the City of Dagupan for calendar years 2026-2028. Hanggang 2028? Yes. So malaki Malaki. So siguro matutugunan na yung pangangailangan ng ating mga kasyudad. Sabi nga nila may mensahe nga sila sabi nila, mga kapwa ko Dagupeños, hindi na po uso sa atin ang pa-delay-delay at pa-deny-deny. Those are the things of the past. We are moving forward because you deserve better. Pero secondary reactionary kinbalot kapaborito ajay, siyempre mabilis sa pasado, kalyado nyo lahat, walang problema, pantawad. Sa tignan natin kung ano yung magagawa nila. Dapat mapagmatyag tayo kung parang ganun, kung paano kabilis yung bag-aproba, sana ganun din kabilis ang anli serbisyo. Sabi nga dito, ang pera ay di nadadala sa kalangitan. Hoping magastos ng tama at wasto. Reaction yan. Reaction. Dapat walang savings. Di ba? Sabi nga nila, ang isang lokalidad na maraming savings, walang alam gawin. Parang ganon, di ba? Pero pag naubos mo at naramdaman ng tao, yung tunay na serbisyo na bibigay ang kanilang pangunahing pangangailangan, then very good ka. Sabi naman ito, approval of the 2026 annual budget is indeed commendable. This reflects efficiency and commitment to public service,
I sincerely hope that the city government allocates a significant portion of the budget to flood control and drainage projects. Solving the flood problem will not only protect lives and properties but also strengthen the foundation of the Gupan's development. Kaya dapat din maging transparent kung paano pinisay-pisay. Kung paano ilan yung pinundo dito, ilan yung pinundo dyan, para sa health, para sa infrastructure, di ba? Para sa edukasyon. Para maging transparent. Wala ba? Wala kang nakuhang ganung report? Wala pa. Wala pa. Anyway, basahin lang natin itong mga reactions. Like na datating talaga ka. Sabi naman itong isa. Sabi po, sana po hindi makurakot ang pundo. Dahil may karma po ang pagnanakaw. Kung hindi man sa inyo, malay nyo, dumapo ang karma sa anak, kapatid, asawa o magulang nyo. Dapuan ng matinding sakit. Dahil hindi kayang gamutin ng ninanakaw nyong pera, kaya matakot sana lahat ng buhaya sa lipunan. May galit pa ito sa issue. General na siguro. In general na ito. Sabi naman itong isa, I hope that the allocated budget will be utilized responsibly and that all expenses will be properly accounted for. Yun. Yung properly accounted for na ito yung pinaglalaban ni Councilor Dada Reyna. Na sana ay properly accounted for. Hindi na rin siya nangwisyon doon sa approval. Hindi na rin. Wala na rin. Tawag nun an exercise in futility. Kasi mag-isa lang yan. Pero, di ba? Pero kahit papaano. May nasisiim siya kasi alam ko. Kahit papaano, basta may mali, dapat sabihin. Pinupuna pa rin. Pinupuna pa rin. Siguro under na lang doon sa monitoring. Kung paano gagastusin. Ito pa. Walang kontra kapag may palpak at kinarakot. Ano kinarakot? Alam naman natin hindi sila madadala lahat. Lahat naman po tayo mamamatay. Yung iba baka wala ng dignidad kapag kinuha ni Lord. Hindi kasi kaya may mga reaksyon na ganyan kasi itong nangyayari. Sa ating bansang Pilipinas kung saan, di ba, billion of pesos yung nawawala. Kaya may mga reaksyon di mo maiwasan na ganyan. Concern lang ang mga yan. Ito maganda yung napapakinggan natin yung reaction din ng mga concern ibang lang tao. yan at pagpapaalala na may karma. Hindi bali, meron naman yata silang programang isumbong mo eh. Ay, meron ba? Meron silang programang isumbong mo ganda eh. yun Sana lahat welcome doon. Ano yun? Sa sarili nilang kuan. Wala silang kinomisyon na napakalaki para dyan. Wala din. I don't know. Hindi ko alam yung sistema ang ginamit nila kapaborito RJ. Sabi naman ito, komento lamang po pero wala namang nababago sa syudad. Kundi sa Divinesia lamang kanto. Mga barangay roads na natin, puro lubak, kawawa mga motorista sa pag-iwas para hindi masirang motor o sasakyan. Alam mo pagka tapos yung City Hall, hindi pa raw tapos. Nagagamit mo ng dugat na ibibigay sa lahat. May sigabay ko bagalapag. Wala kang mababasang komento ng ganyan. So mayroon pa. Mayroon pang ang ibig kong sabihin, mayroon pang napag-iiwanan. Yan binabase ko lang sa comment na yan. Sabi nito naman isa kapaborito RJ. Wow, Mayor. Baka naman po mapaayos yung drainage system dito sa likod ng Korean Place. Palace, dito po sa Tapuac. Simula nang napataasan kasi yung kalsada, hindi na humuhupa baha dito sa amin. Kasi wala nang lalabasan ng tubig. Kasi yung old drainage system nasarhan na ng kalsada. Kaya kapag umuulan, na-stuck na po sa amin. Alam ko pong pangkalahatan ang makikinabang dyan sa pagpapataas ng daan. Pero sana, pasa na din po, mapansin nyo din po yung mga taong nakatira sa mabababang lugar na apektado sa pagpapataas ng kalsada. Alam mo yung problemang yan? Alam mo kung yung problemang yan? Kung paano mariresolba? Kumilos. Yung mga namumuno sa inyong lugar. Diba? Tignan ninyo at isubmitin nila dyan sa taas yung mga dapat gawin sa inyong lugar dahil sila yung nakakakita niyan. Kaya lang kung walang ginagawa o kaya may apupot susangi, dagabay suman reklamo antamla kalyado or whatever walang mangyayari kasi yung mga nagre-react yung mga talagang tao apektado pero ang unang step diyan sa kapitan sa mga namumuno sa inyo pagka siyempre dapat ikuno to
Yeah. Balog yung budget ay ikalawitan to. Kasi kulang naman yung pundo ng barangay. Pero kung tameme, walang nangyayari, wala. Ano yung sa reaction to sa kay kapaborito Ajay? Second to sa kay ngaranto Darwin. Sorry kanto. Wala na kami tiwala sa gobyerno, kanto. At kahit sa binuto kong present LGU, straight pa nga kanto. Walang benepisyong na itutulong, walang trabahong na ibibigay sa mga graduates, walang libreng health consultation, lacking of opportunities, no good future assurance, kawawang susunod na generation ng Dagupan City. Kahit i-approve pa ilang bilyong piso, alam ng taong bayan ng Dagupan, hindi pa rin sila mabe-benefit. Kasi alam mo, kaya may mga reaksyon na ganyan. Kasi yung trabaho mo kung malilik na ng, 'di ba, individually yung mga tao sa barangay, yes, 'di ba, na talagang meron, 'di ba? Ngayon kung siguro para sa mga mahihirap nakikita nila na yung programa na nalilik na mahirap, then yung mga nasa middle class o kaya kung malalaman din nila, bibilib sila. Pero pag wala silang mismo sa laylayan yun ang nagiging reaksyon. Di ba? Magiging kwan na yun. Yun na yung basihan. Kaya ang liknaan na binasa mo kanina is yung gusto nilang maramdaman. Gusto nilang maramdaman. Tama yan, sinabi mo kapaborito Jay. Gusto nilang... Kasi yung nababanggit kasi na amount is napakalaki. Gusto nilang maramdaman. Ito nga, sabi nga nito, si Juliet, I hope that the allocated budget will be utilized responsibly and that all expenses will be properly accounted for, considering that the money comes from the hard-earned taxes paid by the Filipino workers here and abroad. Pero, yun ko nang sabihin. Pero talagang in general to. Sa lahat ng aspeto, maraming gahaman. Pagka nasa kanila na yung pera, nawawala na yung... prinsipyo? Parang ganun. Yung malit na nga lang na ito pakibigay kay ganito. Pagka nasa kamay na niya, wala na. Sa gabay mong iba talaga ang impluwensya ni Busan Ling. Yung kaya dapat labanan natin yung tukso ng pera. Iba talaga si Busan Ling. Ay socialist. Lalo na pag pera ng gobyerno. Paborito Joseph. Yun na nga kapaborito Jay. Lalo na kung pera ng gobyerno, sana maisip natin na bahagi natin sa taong bayan yung nararapat na para sa kanila. Yung maramdaman nila. Yung maramdaman nila. Sentido común. Ayun, sentido común. Common sense. Sa kahit sino ba naman, kung kalyado mo ba naman, karamihan sa mga council, isang araw pasado agad yan. Kwanto maiyay. Liknaan tuta na talagang ganun. Talagang ganun. Sige. Talagang ganun. At least, pasado na. Pero sabi nga nila, kahit na walang kumokontra, kayo, na taong bayan. Yung magiging, yung fiscalizer dyan. Check and balance. At bantayan natin. Bantayan ninyo. Kaya nga may mga reaksyon na ganyan. Kung naramdaman ninyo yung budget, epekto ng budget na yan, well and good. Ngayon kung hindi ninyo naramdaman, andito po ang Liknaay Balay. Yun. Andito po ang Liknaay Balay. Kasi liknaan nyo ito. Yes. Aglapiga. Aglapiga untanag. Yes. Amay ni pasabitay untanag at kanunutan tan kapuspusuan da. Turoy sirin so Liknaay Balay kaya rin inasarin pakabatan pa imano malalo pa din saray manangantabay. Ang puta-putang Iran Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iran Sonata. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Alias sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Wanna escape the hustle and bustle of city life?
Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Coraz Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Coraz Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Coraz Manor and Garden. Whatever it is, Coraz Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Coraz Manor and Garden. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan.
Tuloy-tuloy sulik na ibali at atin tanagagik alas 8:35 sa oras nila. Salop kanta ba ni siyempre sari magturyuran ka paborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor magtaryon ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Nanay Conching. At sabi niya, good morning Sir Joseph, Sir RJ, watching your program. God bless, likewise po. At nabanggit na rin natin si Nanay Conching, banggitin na rin natin yung the rest of the members ng single ladies ng Barangay Basing, Nanay Bihing, Madam Perla, Kagawad Esperanza, at si Madam Ja. Good morning sa inyong lahat yan. Kimapoy iray wala DPWH gantoy ay. Kinay? Nakalan iray kickback, porsyento, daiset lay proyekto. Ha. Daiset lang to di ba may asing bata naupo la may phase 1. Hindi san sa kayo ni aka-freeze amo. So sa kami na projects pala. Aka-freeze. Kaya pala. Keneng adu pisina da kwanto ay. Nga po may mambabarlangan iray kiyan. Marman siri na. Marman. Nga po may mambabarlangan iray kontraktor, layasun, maraming tamla. May manayos na papilis. Sekulaan natin na proyekto, yaaga apris. LGU. Di ba siyempre iray proyekto da. Subatikan na natin na LGU. At matkabiyangan ta sa imbisigan na DPWH. Diba wala ra may funded by the LGU. Irang proyekto like panapigar na dalan. Yes. Wala ra may arom man purchase ira ng babangil. Para da sa serbisyo kuno. Tutuo. Diba? Ganun yan. Aki walit kuno ay. Kuno, kuwang ko tawala ra may nare-report mo ya nanggawa ray proyekto pero sa singil balag. Pero sa ginastos malag. Pero aratan niya amin. So umpaway siya rin substandard. Isan kiyan may titawag mo saya may report ya di ba kinumply so sa may di ba kasi pilgipsan pigaran na bilang kwantura amintan tayla walay kintutan walay may antitawag saya hukus-pokus walay hukus-pokus walay kunaybans walay kunaybans aliwan saksakay sa kinabang kanya nga yun yung sinasabi siguro na dapat transparent lahat. Andi balik wanda talapag so distribution na grasya. Itsara may umpirma. Umpirma. Hanggang acceptance. Okay. Good morning kay Madam Cecilia Morante. Sabi niya, good morning mga idol. Pakigreet po kami. Yayo Yoko Batutay. Yan, good morning sa inyo. Kay Sir Maxi Solis, good morning. At kay Madam Lynn B. Coronel, good morning. Paano mo na ipalabas yung pundo? Kulang yung ginawa mo. Kumpleto yung papeles anong magagawa mo? Ba't kumpleto yung papeles? Di ba nila nakita na kulang-kulang yung dineliver? Apulakitan Di ba? Ganun ba yun? Pinirmaan na yun. Alam mo masami tayong pulaki da. Siyempre. Bakit inaccept naman? Ni kapitan, parang ganun. Kung sa barangay, kakalabanin niya yung nasa taas. Hindi makisama ka. Mga ganun ba na sistema kung paano po nakukuldit-kuldit yung mga laang pundo sa mga iba't ibang proyekto. Ganun po yun. Ganun po yun. Kaya lang, siyempre, mahirap patunayan. Dahil kung sino man ang inaakusahan, di kan deny. Always, di ba? Patunayan mo. Maglabas ka ng ebidensya. Wala akong kinuha dyan. Wala akong kickback dyan. Di ba? Yung kalimitan nating naririnig. May reaction si Sir Jerry. Sir Jerry, good Sir morning. Jerry Domingo, sabi niya, good morning, gentlemen. One may have extremely enriched himself from kurakot, but karma is going to bite hard. Yun nga one could buy a dialysis or radiation machines and franchise a Mercury drugstore. May alam ka, Sir Jerry? Yet the funeral parlor is waving fast. Agda na awit tay sinamol da. Taamin niya nan lapod tinakaw, bilaytan sumpa anggad ka apu-apuan to so nalanor. Aman maanapon kung Pangasinan, yung word amay read, amay no, anto yun,
may nujad Sinamol. nujad Tagalog gahaman. Gahaman. Jad Pangasinan aman so abitlam. Masamol. Masamol. Yun yung Pangasinan. No tuoy tuto ko yun masamol. Adjective masamol ya tuo. Samol unto mami. Say kwento ni Sir Jerry, amin anan lapud tinakaw bilay tan sumpa anggad ka apu-apuan to so nalanor impyerno is waving. Okay. Nen unaan puninarya so mangkaway. Katutay natan impyerno la. Katutay panuntunan kumot at bilay ka paborito. No umantayo namin kumon. Sir Jerry untan na kape mantakaw. Amin yan walad tapo na mundo. Ang gapoy pankayarian ti Diya. Sa ito kayarian na jay nasay Diyos ya katawan niya. Amin niya. Pabayos to labat at sika tayo. Tapian enjoyin tayo. Pero ewan ko kung may takot pa sa Diyos yung mga gumagawa ng pangungurakot. Kasi noon nasabi-sabi may panahon niya na anditilad bilay. Ang gapoy naawi tayo sa raya at lubok tayo. Agauntan ka paborito jay. Ang muna isinop tayo balbalag yabong at yakaipan di man at lubok mo. Ang gapo. Atay dali niya maawawang kisandakan sa kisimba inaro mo bilay siguro after a while nalingwanan da kala bias na tilak may ginawa miya kambagulan di ba asika to may pakanod-nod although jada ni natila ito kuanda umpaway so kamongan to yes pero siguro pigara labat pero jad karakulan mas marakal ngano di ba binawi kalad Diyos na ambisya ni man nga pulame matakaw kasi sa kwandalante makontento ka sa kung ano binigay ng Lord sa iyo. Yun nga ang ano nating mga tao daw yung di tayo yung satisfaction wala sa atin gusto natin hakutin lahat. Walang enjoyment yung bilay sa ganyan dahil ang iniisip mo palagi kahit mayroon ka na yung gusto mo sakupin mo pa. Di man problema ka lamang ka makaugip. Paano mo sakupin? Oo. Tama yun. Makontento ka kung meron ka. Di ba? Mag-compose ka na lang ng kanta, di ba, Sir Jerry? Happy ka pa. Simplify natin. Hoy, patikin. Taong 2023, September 26, 2023 pa, nang aprubahan ng budget sa kamay ng dating 7 majority councilors. 10 months delayed. Talagang hanggang ngayon, hindi kayo makamove on. Siguro talagang nasusubaybayan nila. Taong 2024, March 19, 2024 naman, naipasa ang budget dahil sa hindi maunawaang dahilan ng 7 konsehal. Naalala nyo ba, nag-Christmas bonus na mas pa sa buwan ng Mayo ang mga kawani ng gobyerno? 3 months delayed, kaya mga bonuses delayed. Taong 2025, November 12, 2024, naprobahan ng bagong mayorya matapos masuspindi. Teka, wala pa. Taong November 2025. Ayaw nga pala. Hindi, October pa tayo, wala pa. Naprobahan ng bagong mayorya matapos masuspindi ang 3 konsehal na mali sa siguro Gabal. Kasi tama ba yung date nyo? Wala November, October pa tayo. 2024 ito. Tama. November 12, 2024. Ayun. Kasi ang nabanggit mo kasi kaya kinurek 2025. Wala pa. October pa tayo yes. Ngayong 2026 kanto. Advance naman. Advance 2025. Bakit ito nalito sa date. At dahil wala nang sagabal o perwisyo aprobado agad ngayong araw, October 14, Martes, ang 2026 budget ng taong bayan. Na-advance niya yung taon. Kasi 2025 pa tayo, sir. Oo nga na-adjust na nila. Na-adjust yun yung taon. Pero wala basak yung comments dyan. This is the biggest challenge for you and your council, Mayura. Kwanto? Bakit sige. You have the entire offices with you. Now, show us what a united government should look like. Hindi kasi ganito yun. Maganda challenge to Kasi kaya nga challenge yan siguro. Kasi noon, kung mabagal man yung serbisyo, siguro mayroon silang rason dahil sa nakokontra. So ang ibig sabihin niya siguro, ngayong sa inyo na lahat, then prove it. Patunayan na mabilis. Tama naman. Actually, may challenge pa dito. Tama naman. Kapaborito Joseph, yes. diba? Okay. Show us what a united government should look like. Palitan nyo na yung slogan nyo. Ito naman, tama na salita, gawa naman. Good suggestion. Yan. Kasi nga ang aasa ng taong bayan
dahil wala nang sagabal, kung yan yung terminology yung ginamit noon, yung pag-asenso marmarlas. Of course. Diba? Maplas. Parang ganun. Sige. Ito pa, isang reaksyon. Maganda rin ang punto nito, sabi niya. Sa akin pong palagay, ay hindi sukatan na maaga ang pagka-approve ng budget, kundi the timeliness to implement those proposed projects, programs, and activities within the budget. Kung ganun po sana, unang buwan pa lang ng 2026, pag-usapan na ang susunod na budget at i-approve kaagad para Dagupan City will make history for the earliest time in approving Philippines budget. Hindi po pwede kasi may kalendaryo po yan. Saka parang advance yung thinking. Kasi 2020. May kalendaryo po kasi sinusunod. Actually, lahat ng mga LGUs, may kalendaryo po silang sinusunod sa pagpapasa ng budget. At mula sa araw na ito, mag-obserba na tayo kasi naipasa na. Tingnan natin kung gaano kabilis. Sabi pa niya, yung mga gagawing proyekto. Sabi pa niya, also, comparison between budget approvals, I assumed is an a hollow, maybe white elephant accomplishment. This is raising up my opinion. Sana na lang po hindi na natin maranasan ang epekto ng pagiging catch basin ang Dagupan City. Mabuhay po ang Team Anli Servisyo. Mga challenge sa mga yan, di ba? Yes. Para ma-resolve yung mga ganyang mga problem. Dahil syempre sabi nila nasa inyo na ang lahat. Then wala nang rason na hindi nyo ma-resolve yung problema. Ito nga yung nagustuhan kong reaction na this is the biggest challenge for you and your council. Yes. You have the entire offices with you. Now show us what a united government should look like. Palitan nyo na lang yung slogan ninyo. Ito naman, tama na salita, gawa naman. Kasi nandyan na lahat. Ibig sabihin, watala namin. So kukusinaan, hindi kusinaan mo lang. Sabi, ano bali-bali lang. Harapin naman natin ang katotohanan. Wala nang delay. Parang gano'n. Nandito na po yung katotohanan na kapag nandyan na ang tag-ulan, marami pa rin sa mga kabahayan ang lubog sa baha. Baka sa susunod na ako iniisip ko, baka sa susunod na rainy season, wala nang mababaha. Bakit ka mo? Ano kayang solusyon dyan? Kasi ito nga naipasa na lahat yung budget. I-apply ko yung reaksyon. Mariresolve na siguro. Antayin natin. Yung reaksyon, nasa inyo na lahat. Tamang-tama kasi may nakalaan naman sa disaster. Diba? May nakalaang pundo para sa disaster, di ba? Sinasabi nga noon ano ba yung nabasa natin kanina? Antayin natin. May nabasa tayo kanina. Binasa mo nga yung mga allocations, di ba? May mga allocations na for disaster. Sana ay kasali yan sa mga flood control projects ng Dagupan City para yung mga nababahang kabahayan hindi na rin po maka-experience. Kung paano nila gagawin? Siguro iniisip nyo anong gagawin? Antayin natin. Tingnan natin. Meron silang very, very, very bright idea. Okay. Let's give them the benefit of kasi doubt. Kasi yung binasa mong kwan, nasa inyo nang lahat, di ba? Yun. Wala nang rason para hindi nyo magawa. Yung magandang serbisyo. Tama na naman. Okay. So, sana nga, kapaborito Ajay, katutay lalo tayo. Tapos siyempre, imagine, pasado na yung mga yung budget. Matintinunos. Matintinunos. Walang humadlang. Hindi na delay. On time. Yes. Diba? So sana on time din ang paggawa sa mga project at projects na talagang makakatulong sa karamihan. Kaya happy yung mga nagpapautang. Bakit? Maaga silang makakasingil. Kasi may budget. Kasi may bonus. Kasi di ba karamihan ito, sa totoo lang, yung mga nagigipit, di ba, yung utang na. So happy na yung yung mga tatanggap ng bonus. Ayun. Kasi meron na. Hindi na madi-delay. By December, okay na. Tatanggap nyo na. Di ba? Yes. Okay. Insan ladala. Insan ladala. Siyempre, alam mo na, pag nagipit, di ba? So, ganda yan. At naipasa na nga. Yes. Tignan na lang natin kung yung hamon, challenge, na sana ganun din kabilis. Yes. Yung serbisyo sa mga, di ba? Pagkaukulan ng madlang people here in Dagupan. Yeah.
Ay, okay. So, yung budget nga ng Pilipinas, trillion eh. Naipasa na nga, di ba? Sa Sa Kongreso. Sa Kongreso. Hintayin na lang natin sa Senado kung ito ay papasa. Ayan. Trillion yun. Hindi katulad sa atin, billion lang. Ibang bayan kaya, wala na eh. Puro matintinunos eh. Makapasado na rin sa ibang bayan. Wala nang mga, di ba? Pero may nagbulong sa akin. Wala pa akong napapansin hanggang ngayon na parang mga proyekto dito sa atin, sabi niya. Hindi ko nababanggitin kung saang bayan. Iba yung style ng liderato ng nakaupo ako din. Di ba? Kanya-kanyang style yan. Pero kung ang style mo para sa taong bayan, na kahit na, di ba? Ay, may antitawag, may resourceful. Yeah. Resourceful. Yung kaya mong kumuha ng pondo para sa taong bayan. Sa mga kahit anong malinis na paraan. Yeah. Tapos may pupuna pa. Iba na yun. Yun yung talagang siguro nagpapapansin. Di ba? Di ba may mga ganun? Ginagawa mo ng tama yung serbisyo mo. May reaction si Congressman Kiko Barsaga. Ay, akala ko sa Dagupan. Ay, si Kiko. Ano si yan? Kiko Sa naman. yung national issue? National naman ito. Tingnan natin. Ano? We don't want Martin Romualdez as a protected state witness. We want him and his family in Congress to be Hindi kasi ganito yun. Ang tanong ko kasi yung to be imprisoned for life and the hundreds of billions returned to the people. Yes, kasi ang tanong diyan kasi, ano ba pag naging state witness, mawawala na yung parang siya yung yung suspect, parang ganon. Oo. Hindi na ba siya mapaparusahan? Oo, mawawala na ba yung gagawing investigasyon? Dahil siya na nga yung magiging star witness, may itsapwera na ba? Ano sa pagkaalam mo dyan, Petna? Halimbawa, ikaw yung unang inakusahan, tapos magiging star witness ka na lang. I think parang mawawala ba yung yung pananagutan mo? Hindi naman siguro. Kasi titingnan pa rin ng korte kung ano yung weight ng participation mo. Hindi kasi, siyempre, di ba, sa pagsalang sa star witness, di ba parang mawawala na yung parang may agreement na yes. Mag-star witness ako. Mag-star witness ako basta hindi na ako makakasuhan. Diba? Parang ganun ba? Yan siguro kaya nag-react si... Kaya very strict din ang ang DOJ, kung gagawin kang star witness, kasi ang pinipili naman nila talaga kapag RJ na maging star witness, yung lesser yung participation niya, yung mas kukunti lang yung kasalanan niya. Hindi malaki yung malaki yung kasalanan niya. Kasi yan yung issue maliit lang. Oo, kasi yan yung kay Diskaya issue yan, di ba? Oo. Na kaya siya hindi nag-grant yung star witness dahil, di ba? Kailangan ibalik muna yung di ba? Ang batayan nila dyan is the less guilty. The less guilty. The less guilty ang batayan nila. Okay. Hey, happy birthday rin nga pala kay Madam Tess Crisologo. Hoy, Tess. Maraming nagbo-birthday ngayon, ha? Madam Tess Baranda, good morning. Meron ka rin kilalang Japanese, Tess. Si Tess. Sa office ni ni board member Vince, yung may Japanese restaurant. Madam Tess. Kaya lang, masarap Madam Tess, dyan, parang yung rate mo obsolete na. Yung rate? Obsolete na yun. By the way, kapaborito, Jay. Ilang days na ba bago mag-Christmas? Ano na ngayon? 15. So, 15 plus 15, that is 30 days? 15 days. Tapos, plus 25, 30, 15 plus 25. Okay. That is 40 plus 30, 70 plus na lang. Okay, less than 70 na lang. Malapit-lapit na. Yung Christmas. Advance Merry Christmas sa inyo, mga kapaborito. Pero mauna pa yung undas. Siyempre, of course. Mauna pa yung undas. Saka, yung election, kalimutan nyo na. Hindi na pinag-uusapan. Hindi na, no? Parang period na. Election sa 2025, sa Disyembre. Parang wala na. Bakit naging silensyo ang doon? Korte Suprema. Ba't hindi nagbigay ng yung petisyon, ba't walang doon? Pero ang bigat nitong binitawan pala ni Vice President Sara Capabrito. Na ang sinabi niya sa naganap na press con kahapon. Ay, nagpa-press con. Hindi naman daw mga parent ang House of
ang mga nasa House of Representatives, Hindi, hindi mga parent, hindi mga atong, kundi mga buhaya. Ay, ano ba yan? Meron sa sinabi, pakinggan po natin si Vice President Diba, Sara bago may play, di ba congressman kapatid niya? Oo. Sige. Sige, to. Online service providers sa news. Whether it be fake news, bloggers, totoong news, or trolling, pare-pareho yung narrative nila. At pansinin nyo, lahat ng lumabas na mga articles, isa lang yan. Sinasabi nila, number 1, pro-China. Number 2, brat. Number 3, Lucaret, crazy. At number 4, nakalimutan ko yung isa. Ano yung isa, ma'am? Ulit-ulit lang yan sila eh. At confidential funds. Lustay. Yan. Pro-China, brat, luka-luka, at confidential funds. 4 lang yan. Pansinin nyo, inuulit-ulit nila yan. Hoping siguro na one of those will stick sa image or sa reputation para makasira sa akin. So, hindi ako nagtataka na magsasabi ng ganyan si Leila de Lima. Yung word na brat, ginagamit nila lagi yan. And more than that, hindi naman kasi parent ang House of Representatives for them to say kailangan disiplinahin ang Vice President. Dahil sa totoo lang, ang tawag natin sa kanila mga buaya, di ba? Ganun yung general perception for all members of the House of Representatives. So wala silang moral ascendancy over the office of the Vice President. Yun. Yung nilahat na. Nilahat niya. Pati yung kapatid niya, nadamay na. Pero not all din. In fairness, not all. Of course, nandyan din si Kiko Barsaga. Yung mga congressman, parang tahimik na sila ngayon. Hindi ko na naririnig. Yung mga una, very often, na tumitingin diyan sa mga anomalya sa flood control. Sina Libeste, si Barsaga, open pa rin. Open pa rin. Nagbibigay ng kanilang mga reaction patungkol dyan. Yes. Ongoing pa rin. Hindi pa rin natatapos. Kaya natin, sana matuldukan. Sana may managot. Pero pagka yung nagiging mga pangunahin yan, mga, di ba, hihinalaan. Sabi nga ni Greco Bilhica, sabi nga niya kapaborito niya, kung ayaw talagang buksan ng ICI ang kanilang investigasyon sa publiko, sila na lang ang isara. Kasi ganito, sabi nga natin, halimbawa, ikaw ang tagapagsalita ng ICI, kung ano yung gusto mong sabihin, di yun. Yun na nga. Masasabi ba natin na wala kang tinatago sa nangyari sa hearing? Baka yung mga salitang, mabuti yung live dahil talagang sabi ko nga, yung nanonood ng madlang people, sila na kahit na hindi ka na magsalita or sino man na magsasalita sa nangyari, mayroon na silang, di ba, liknaan dyan. Kung ang sinasabi nung niimbestigan, ito hindi. Kasi pwede mong, yun? Pagka sa tubig, yung palinawin, i-purify, di ba? Yung tunay na yun yung liknaan nila dahil hindi mo maalis na magduda doon sa talagang kung ano yung nangyari sa investigasyon. Yan. Okay, pero hanggang pala malami oras sila lamat at ating talagagig. Hanggang na salamat at sakay na edition na sa Lake na Balay. Akaulo pa kang tabay lalangula sa remagtoriran ka paborito. Inisip ko pa rin hanggang ngayon. Bakit ngayon? Inisip mo pa rin? Amigo yo, R.J. Vera Jimenez at your service always. Tansay magtoririn ko, magtoririn ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay timad at technical side, siyempre sa Alan Linog. The only one, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan po ninyo, susunod kagad ang number 1 kapaborito, Joey Baby.
See you po ulit bukas mga kapaborito dito lang sa number 1 Pop News 6 Station ng Pangasinan, DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduro manlignaan na balay. Yaing balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM.